Hoy summer, ang init mo. Tara sa sagada at magpalamig. Tatlong daanan papunta sa Sagada mula Narvacan. Una, may 125 km na tatakbuhin ng mga 4 hours lang via Lidlida and San Emilio. Meron naman via Abra na 143 kilometers. More than 4 hours naman dun. At meron din via Suyo and Cervantes. Mas malayo, 176 kilometers. At aabutin ng more than 5 hours. Pero, yun ang tatahakin natin. Mas malayo, mas masarap motorin. At mas maraming magagandang tanawin dun. Tara! Yung mga ganito, parang mga presentation. Makes me happy. I know, right? Happy ng bata kasi merong pancake. So, gusto ko talaga yung pancake ko. Medyo maraming beses na din namin tinahak ang daan na to. In-enjoy ng paulit-ulit ang mga hamog, ulan at paliko-liko, paakyat at kanyang mga pababa. Pero ito ang unang pagkakataon na lalagpasan namin ang Cervantes. Pahinga tayo saglit sapagkat napapagod na ako sa pagdadrive. Isa ito sa gusto namin na stop overrun dito sa lugar na to kasi merong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na pine trees na malalaki na nagbibigay lilim tapos malamig. Tapos may enough space lang para sa parking. Motor. Pagod din pala ako. Hindi nakakapagod din talaga kahit na nakaupo lang. It's time to go. Hop on, hop in, hop on. Sure. Tututo ako mag-split dig to eh. Go. 1, 2, 3. Kaya pa, Brad? First time ko ito sinuot ngayon. Galing to Lazada kasi large. Kahit large pala bitin. Kaya ang solusyon dito, bubutasin natin. Para kasya ang ating mga daliri. Saan galing yung gunting? Hindi ko sa loob. Oh, wow. Bubutasin natin mga kapatid. Kaya niya kaya itong leather na to. Bukan natin yung splicer. Hindi, kailangan mo ng sangkalan. Nakalan. Nandun mo. Madali mo, dali. Hinto toro, Dan. Middle finger. Oh, parang kulang, no? Oo. Dapat labas talaga, no? Oo. Dapat ito inalis mo. Ito. Okay. Okay na? Yay! Oo, very good ako. Kasi ihina ako, dito ako umihi. Tapos, nakalimutan ko na ang cellphone ko ay nasa pantalon. Kaya, ayun siya. Tandaan ka na, Day. Wala kang pakuloy. Saan ako dadalhin yan, dear? Sa halls. Hindi, dyan lang. Thank you, darling. I love you. Ito na yung highest point ng ating Suyo Cervantes Road. Sa ating likod, ating cameraman, napakaganda, napakabait, napakamatulungin, kapita-pitagan, kagalang-galangan, siya ay kaibig-ibig. Alam mo ang maganda dito sa pababa na to na part? Pababa na siya. Kaya maganda na siya kasi pababa na siya. Oo, malamig. Pero safer ang pag-akyat kesa pababa. Ganitong pababa, dapat ay dahan-dahan lang tayo, lalo na kurba-kurba, diba?
Time check, 10:41 AM. Nandito na tayo sa Cervantes proper, paggasolina, at nakakita na magandang bahay. Diyan. Titingnan natin from here hanggang doon sa Sagada proper kung gaano ka layo. Ano natin, di ba, mga alas 2 maximum na yun, no? Pero umalis tayo ng bahay ng 6 a.m. 6:30. 6:30. Oo. Tapos kumain tayo ng 1 hour. Tapos doon nag-stay ng 15 minutes. So, halos 1.5 yung wala tayo sa road. Alright, let's go. Tanong tayo kung diretso ba dyan papuntang Sagada. Diretso naman yata yun, no? Kita mo yung Bontok. Kapunta kaming Sagada, diretso to? Oo. Mga ilang oras? Hindi ko lang, sir. Mga 2 hours. Siguro ka, sir. Kaya ng 125 yan? Oo, kaya lang. Sige, thank you. Ayan, may checkpoint. Mga boss, malayo pa Sagada dito, sir. Sagada, sir, mga ilang oras pa, sir? May tatlo, wala nang tatlo. Sige, sir, thank you. I-appreciate itong magandang tanawin na to. Diba? Sana kitang-kita sa camera yung ay, ang ganda. Gusto ko nung... Alright. Mainit. Talaga ng akasya, no? Ayan, no? Ganda, oh. Para siyang bonsai na malaki. Isang lilim. Hindi ako makakapagpagod na bukol yung kamay ko. Di kaya mamatay ako. Mula Cervantes ay hindi na kami pamilyar sa daanan. Kaya mas exciting at nakakakaba. Ang sakit ng kwet ko. Aray ko. Ang ganda ng daan. Super nice. Sulit, pero ang sakit talaga ng lubot ko. How are you, my Yung puwet ko beautiful rin, darling? may tumubo ng kamay. may kamay yung puwet ko kumakapit sa upuan. Ganun. Pero ang ganda ng daan, no? Motorcycle check. Merong nagtatanim na farmer. Uy, LTE. Ang mahal mo. Gasolina. Tingin tayo ng Google Maps, mga friendship, para sure na hindi tayo naliligaw. Although, maliit naman yung chance kasi isa lang naman tong kalsada. At saka may sign doon nakalagay. Sagada. Ayon sa ating Google Map, may pa tayo 41 kilometers. Di, ang dali lang pala nito. Parang inisip natin kasi unreachable. Unreachable yung place. Makatulugin kita. Makakatulog na nga ako kahit di mo sabihin eh. Maglatag na ako dito. May tent pa naman ako. So, magta-tricycle tayo. Depende lang kasi syempre. Bagay, Siguro tanghali pa kasi ngayon. Baka ganitong oras mamaya, eto mismong lugar na to. hindi na siya. Oo, visible. Di ba? Hindi natin masabi. Alam mo, mabilis ka lang patulugin. O kaya kung galit na galit ka, mabilis lang
Wala kasi gagawin Kahapon mo na. bumisita kami sa restaurant ni Boss Chef Kuya Judy. Judy. At dahil yan yung trabaho ni Kuya Judy sa lumipas na 6 or 7 years or so, palagalaga-ari siya sa Sagada, Manila, Baguio, ganun. At sinabi niya na maraming daanan na zero visibility. Siguro depende sa oras. So, naniniwala rin ako sa sinabi niya na yan. Yung isang payo niya, sabi niya, lagyan ko daw ng putik yung kalahating top part ng Ilaw. headlight para daw makita ko yung kalsada. Kasi nga daw, dahil sa zero visibility, tapos maraming kalsada daw dito na walang linya yung daanan. Hopefully, hindi naman tayo umabot sa ganong sitwasyon. Kasi maaga pa naman Actually, yung sinasabi ni Kuya Judy na place, yung kabila yun kasi. ang kabilang daanan. Oo. So far, maganda yung kalsada. Kagaya rin siya ng papuntang Besang. Marami siyang pa-curve-curve, pero hindi siya yung ganon. Ganon. Hindi siya yung sharp. Alright, it's time to move out. Tayo'y lalarga na para makapag-merienda na rin. Wala kaming dalang pagkain. I'm ready to go. Woohoo! Wait lang. Ang init na ngayon. Alright, let's go! So tayo naiwan ha. Yung aking parka, wallet ko, gawa ko. Ay, itong taas. Doon. Baka doon Pero tayo. dito kami galing, Cervantes din doon. Oh, Cervantes din yan. So doon tayo. tataas pala tayo doon. Tamo, di tayo nagtanong eh. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo. Thank you. Thank you, Brad. Umihikot lang eh, no? Doon yung pa Ilocos ulit. Tapos dito pa. Mga U-turn ba? Oh my God. Alam ba kung ano yan? Nag-LSS yan sa akin itong mga 5 days na yata. Yes, you can hold my hand if you want to. 'Cause I wanna hold yours too. We'll be sweethearts and lovers. As you can see mga kapatid, maganda naman ang daanan dito. Malapad. At least sa part pa na to di pa natin alam sa ahead of us. Oh, di ba? Ang ganda oh. Oh, pine trees. Hi, pine trees. Dito na tayo sa bayan ng Bauco. Wala din hinala ako na ito yung bawah. Balik tayo, U-turn tayo sa blue. 12:05 and nandito kami sa Bauco. Malayo pa? Mga isang oras tayo. Oh, pwede. Hindi na yun. 2 hours? Ilocos Sur ate. How was it? Amis? Mura yung buko dito, nasa 40 pesos isa. Parang ang dami hindi ko ubus. Ako ubos kung hindi mo kaya. Tutong avocado te? Yan yung pancake. Ang laki. Saksang ano, lasang pancake. Tapos ito, totoong avocado, di ba? Ito yung homemade na siomai. Dumas Snack House. Tapat lang to ng gas station dito sa Bauco. I like my food. I'm satisfied. Good ng jeep niya. Saan dyan? Kaliwa kanan? Hindi ko lang alam. Ayun, nabuntok sa gada na kami. Ate, pasagada to dun sa kabila. Di tayo. Thank you. No? Yan, Sagada Cave, 36. Tayo saglit mga kapatid para enjoyin yung mga rice terraces.
Hintay! Ang ganda, look! Super super nice ng place. Rice terraces. Dito sa bawo ko, mga 30 kilometers bago magsagada. Diba? It's super super nice. Service assistant Luis ang desk. apelyido namin. Rambo and Joa. Ito. Meron nga. Ah, meron nga. Tapos may one tourist registration tayo na 100 per head. Oh. Let's go! Sagada na nga ito kasi malamig. Si Rambo Ruiz, he's making sure na yung mga tasks sa work ay nagagawa kahit wala kami. Hindi naman ang ano, di ba? So, Ng ayan. exit tsaka ikot. Si Brother Arman yung gumagawa ngayon ng mga task. Pahinga muna tayo saglit dahil masakit na ang mga wet packs natin. Adam, kumusta ang pahinga mo dyan? Maganda. Relaxing. So binigyan nila tayo ng napakalupit na Brochure. brochure kung saan nakalagay ang mga pwede nating puntahan. Ayon sa tourism office, available ito lahat, bisitahin maliban itong dalawa sa ibaba. Ano yung isa? Yung isa ay Bokong Waterfalls, Tsaka, yung isa ay Balangan Cave. sa likod wala. Meron. Gusto ko yung pottery. St. Mary the Virgin Church, Marlborough Country. Almost 2 o'clock na ngayon. At kung wala tayong mga stopover kanina, siguro nandito tayo kahit past 12. Overall, okay naman ang experience sa biyahe papunta dito. We can therefore conclude na super safe ang daanan mula Ilocos Sur hanggang dito. Okay na maaga. Basta maaga, tama. At least yung maliwanag na ganito. Andito na tayo sa Sagada, mga kapatid. Sagada! Coffee shop po. Hanapin muna natin si Ligaya. No? Ligaya House. Meron? Ito na tayo sa Ligaya Homestay. Ko-confirm ni Madam Joan kung dito nga ba. Di ba namin alam? First Kasi time may na kasi. magtitent din kasi. Talaga po. Meron lang. Kit ng kulay. Ligayan tawag isa. Buti po malakas ang signal dito sa inyo. Ay, isa ano lang yun. Keypad ma'am na Ay. iPhone. Pero yung mga internet hindi. Mahina. Kasi nagpapakabit ako ng cable. Saan ka mag-tent? Doon? Pwedeng tambayan dito. Pwede. Doon gusto mo doon. Doon ka magtayo ng tent mo. Saan banda? Diyan! Dito. Pwede rin. Ito. Ang cute naman itong bahay na to. Ang cute ate. Wow. Hi, Miming. Ay, ang ganda. Uy. Diyan yung nagtitent. Ito. Aba, kita mo naman Ay, oh. okay. Wow. Pahinga muna kayo. Si ate. Ang ganda. Saan ang si ate? Cheer na naman? Hindi, inalap ko lang. Aso ko mag-tent kami dyan. This is a nice place. This is perfect. Sobrang ganda. Tapos meron sila mga cabin, oh.
Punta tayo doon sa, sa forest ni Ate Ligaya. Kindly close the gate. Kasi papasok yung mga lamok. I'm so Sagada happy. touchdown. Anong oras na ngayon? 3:00. This place is really nice. First time ko nakakita ng pine trees na ganito ka Tangkad. tatangkad. Like, ang tangkad! Sobrang tangkad. Parang yung sa mga pelikula na may mga redwood. Oo, yung ganun. Feeling ko parang Feeling haabot ko sa nandiyan langit. Yung feeling ko parang nandiyan si Caesar. Caesar. Yung apes. Ano ba yun? Ape, sa Planet of the Apes. Dito natin isi-set up ang tent ilalim ng pine trees na to. Nandito lang yun sa entrance ng kanilang lodge. Kaya safe tayo dito. Ni ate, meron pa kaming Oo naman. foam and thank you, te. Thank you. Nature hike kasi parang ganyan talaga. Am I tired? Yes. Am I hungry? Yes. Ano unahin ko? Yes. Tired or hungry? I am tired, but I am happy. May ay lalabas muna, pupunta ng bayan nila dito at maghanap ng makakain. Magpahinga na kami ng 2 minutes. Alright. Woo! Naghahanap tayo ngayon ng cafe. Yung nakita nating cafe kanina. Ang cute ng daanan mo. Ganito. Gusto ko nito. Sa ano lang, no? Hindi tayo pwede mag-park. Kasi may nakadami. Meron po. Yung ano na lang po, Hungarian sausage with rice, ang dalawa na lang po. Ito ang kanilang dine-in area. Ito ay ano lang, no? 3 minutes lang, no? Mula dun sa atin. Oh, wala pa. Ooh, fancy. Uy! Ang fancy! Look! Wow! Oh, look at that. Uy! What? Ano? Wow! Nice art. Picture lang So ito doon, pretty. Ang nice, no? At doon tayo nag-stay somewhere dyan sa likod ng mga puno na yan. May lamok pero masarap to. May lamok. Nalaglag. Okay na maglibot sa sagada na nakamotor. Madaling mag-move around. Inaantok na ako. No? Ito. Ito. Lemon pie. Berry? Ano ito? Nakakalasing ba to? Pag marami. Kunti. Kunti lang yung alcohol. Gano'n ko konti ang alcohol? Well, walang marami. Na pinanggalingan namin, dito lang kami nabitin. Bili kami ng foods. Ito lang. Ayos na. Tulog na tayo sa malamig na magdamag na in-offer ng Sagada. Bukas naman or sa next video. Cheers!